Hello guys, welcome to my discussion na naman. Ngayon araw, samahan niyo po ako. Ang aking topic po ngayon ay ang concrete mix design. Malalaman natin dito ang quantity of cement, sand, and aggregate used in 1 cubic meter of concrete. Bago ko po umpisahan, gusto ko po ipaalam sa inyo ang pagka-diferensya ng cement at concrete. Kasi marami po sa atin ang nako-confuse. Ang akala nila yung cement, yun na yun ang concrete. Hindi po. Ito po ang meaning ng concrete. Concrete is a composition of cement, sand, aggregate, water, plus admixture, if any. Kasi may mga project din, may mga nagdi-design din ng concrete na may kailangan ang admixture. Depende sa project, ano yan, specifications. Dito po malalaman din natin ang quantity ng bawat materialis, ng semento or sand at aggregate, water at admixture kung meron. Ang cement po ay isa lang constituent or isa lang palaman ng concrete. Kaya hindi po ang semento ay concrete na, hindi po. Okay, umpisahan na natin. Concrete mix design is the procedure for finding the right quantities of these materials to achieve the desired strength. Accurate concrete mix design makes concrete construction economical, lalo na yung mga large scale constructions. Kasi kung hindi accurate yung mga design natin, magsasayang lang tayo ng mga material. Halimbawa ng simento, sand, halimbawa yan. Magsasayang lang tayo kung hindi maganda yung kung wala tayong concrete mix design. Different grades of concrete are classified into M5, M7.5, M10, M15, etc. Whereas M stands for mix and the number behind M stands for the characteristic compressive strength of concrete in Newton per square millimeter or megapascal at 28 days. Kung ititested yan ng 15 cm by 15 cm or 15 cm cube in direct compression test. Ito po. The procedure for finding different grades of concrete mix are the same. Parehas lang yan po ang procedure. Bawat kahit anong grade, parehas lang yan. The below mentioned method can be applied to any grade of concrete by changing only the values. Para po maintindihan natin, ito po ang maghahalimbawa tayo ng concrete mix design of M20 grade concrete. Ibig sabihin ng M20, 20 megapascals when tested at 28 days. The concrete mix ratio for the M20 grade of concrete is 1:1.5:3. Which means isang part ng simento, isa at kalahating part ng sand, at 3 part ng bakal. Yun po ang ibig sabihin ng 1:1.5:3. To know the concrete mix design will follow below. Ito pinapakita dito sa baba, pinapakita ang M20. Ito. M stands for the mix and 20 is the compressive strength of concrete in 28 days in Newton per square millimeter or megapascal. Sabihin, 20 megapascal ngayon ang inaano natin, i-discuss. As per BS 8500-2 British European Standards, the grade of concrete is denoted as C10, C15, C20, C25, etc. Which means C concrete strength class and number behind C refers to characteristic compressive strength of concrete in megapascals at 28 days when tested in 15 cm diameter and 30 cm height cylinder in direct compression. Usually yung C kasi, ito yung cylinder. Ang pagtitest kasi ng compressive, dalawa ang pwede mong gamitin, cylinder or cube.
The grade of concrete is also denoted as C16 20/20, C20/25, C25/30, etc., which means concrete strength class C. The number behind C refers to compressive strength of concrete in Newton per square millimeter when tested with cylinder or cube. Ito ang halimbawa sa baba. Ito ha. Ito C16 or 20. Itong C16, itinitest yan ang cylinder. Ang cylinder yan na 15 cm diameter by 30 cm length. 16 megapascal yan. Kung ititest mo yan sa cubes, 15 by 15 by 15 or 150 by 150 mm, 20 megapascals yan. Mayroon yan conversion. Kung ang requirements nyo sa project, halimbawa, cylinder, yan, 16, kailangan yan 16, yun ang requirement, 16 megapascal. Pero kung ang requirements nyo ay cubes, in cubes, 20 yan megapascals. Halimbawa, wala kayong cubes, tapos itinest nyo sa cylinder, kailangan i-convert nyo yan to, kailangan yan ang C16 na requirements, kailangan yan magiging 20 megapascals. Yun ang equivalent ng ang cylinder 16 to cube na 20 megapascals. Yun ang equivalent niya. Ito ang table na pinapakita dito. Type of concrete, ordinary concrete from 5 megapascals to 20, or that's ordinary concrete. So standard concrete M25, which means the 25 megapascals to 50 megapascals. Pero dito, ito, nominal design ito. Ibig sabihin, common ito. May mga ano na ito. Hanggang 25 megapascals. So, pwede tayo mag-ano dito. Ito na ang mga given ano niya. Manonotice nyo yung 5 megapascals to 25 megapascals. Mayroon na siyang mga mix ratio. Halimbawa, hindi kagaya ng 30 megapascals hanggang 70 megapascals, kailangan yan design mix. Kasi ano na ito, high strength concrete, standard concrete. Kailangan ito. Kaya, kailangan ito, ginagawa ito ng mga design na engineer na. Sila na ang nag-design ito, ang ng trial mix. Kasi kailangan na mag-ano. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang example ng mga design mix ng 35 megapascals hanggang 50 megapascals. Meron tayong sample dyan, yung mix design. Ito ang sample ng mix design ng 40 megapascals o C40. C40 at C50. Ibig sabihin, 40 megapascals when tested in 28 days on cylinder. Saka ito rin, C50, 50 megapascals. Okay, ito na. Pag mayroon na tayong mga mixed design, hindi na nyo kailangan mag-compute ng quantity ng binder, coarse aggregates, sand, water, and admixture. Hindi nyo kailangan kasi nakalagay na ito dito sa table. Itong table na ito, nagawa ito based on the trial mixes na ginagawa. Kasi matagal ito bago ito makakuha ka ng ganito, maka-arrive ka ng mga quantity. Matagal yan. Ititest pa yan. Ititest pa ang mga specimen nyo. Mag-i-slam test pa. Bawat every 30 minutes, slam test yan. Tapos, pagdating kukuha kayo ng specimen, sa cube or a cylinder, depende sa specifications ng project. Tapos ititest yan after 28 days or 7 days, maximum the 28 days ang pag-testing yan. O halimbawa itong C40, 40 megapascals. Ang binder niya, ang binder pala is composed of OPC cement and GGBS. This GGBS, dinadagdag ito as per project requirements ito. Parang simento rin ito, pero iba ang ano niya, GGBS niya. ang design dito na na-achieve, C40, 180 kilograms ang simento,
sa bawat 1 cubic meter. Ang GGBs naman 270. So a total of 450 kilograms ang binder bawat cubic meter ng concrete. Ang water naman 158 liters per 1 cubic meter of concrete. Ang coarse aggregates naman, dalawang klase ang ginamit dito, 20 mm, 10 mm. So, pareha sila tag 594 kg. Ito ang mga quantity na ang requirements niya, ang gagamitin natin per cubic meter of concrete. Ito na. Ang sand naman, 681 kilograms. Ang admixture, dalawang admixture dito na ginamit. Usually yung isa dito ang retarder. 7.65 liters. 2.7 liters yung admixture 2. Retarder to 4 hours. 4 hours retardant. Sa ito naman 2 hours. Ito ang mga requirements niya. Ito ang quantity. 0.9 liters ng admixture 2, 7.65 liters ng admixture 1. At pares din yung 681 kilograms ng sand. 594 naman ang 10 mm, 594 pa rin ang 20 mm. Ang water 158 liters. Ang GGB is 270 kilograms. Ang OPC 180 kilograms. A total of 450 is the binder. Pagdating naman dito sa 50 megapascals, kasi 50 or 50 megapascals at 28 days. Ang cement niya, OPC, is 192 kilograms ang kailangan. Ang GGB is naman 288 kilograms ang kailangan sa isang cubic meter na concrete. A total of 480. So, a total na ginagamit sa 50 megapascals is 480 kilograms. Samantala dito sa 40 megapascals, 450 kilograms lang. So, ito, 400. Ang C50 din, 480. 192 ang OPC, 288 ang GGBS. Ang water, 150 liters per 1 cubic meter of concrete. Ang coarse aggregates naman, yung mga gravel, 542 ang 20 mm, 542 din ang 10 mm, ang 5 mm, gumamit dito yung 5 mm na 104 kilograms. Ang wash sand naman, ang wash sand sa C50 is 592. Ang design kasi dito, dalawa ang C50 kasi may without 5 mm. Yung isa naman with 5 mm. Ito kasi, kaya dalawa ang dito. Tsaka dito naman sa C40, mapapansin nyo, dalawa ang C40 kasi yung isa, ang retardant, 2 hours. 2 hours siya. Tapos, ang isa naman 4 hours. Ito. Kaya pag may mixed design na kayo, hindi niya kailangan na mag-compute ng mga quantity ng aggregates, at simento, sand, at water, and admixture. Hindi kagaya noong pinakita na yung table na 1:, ang 5 megapascals to 20 megapascals. Walang quantity doon sa kung ilan ang kakailanganin sa 1 cubic meter ng concrete. So, kailangan pa natin mag-compute. Pag ito may mixed design na, kompleto na, nandito na lahat. So, ito po ang sample ng design ng C40 for 40 megapascals, C50 or 50 megapascals. Ang wash sand naman, ito 660 kilograms. Yung water, 163 liter. Ang admixture, CF555, 5 to 8 liters per cubic meter. So, a total of 2,319 kilograms per cubic meter. Ang water cement ratio kasi, may project
specification na ini-specify doon kung ano lang ang limit ng water cement ratio. So halimbawa dito, ang water cement ratio, ang limit dito is 0.37%. Kailangan maximum ito na 0.37. So ito, ang mix design niya, ang water cement ratio niya, mabot sa 37.91 or in percent, 0.379. Parang sakto lang siya sa requirements ng project. So, pasado pa siya. So, ito po ang sample ng mix design ng 35 megapascals na walang GGBs, walang microsilica. Pero meron dito admixture, yung CF555, Sudamco. Itong mga supplier din, Sudamco. Common na siya. Yun ang ibig sabihin ng nominal mix, na hindi na natin kailangan mag-design pa kasi given na ang mga ano niya doon, ang ratio niya, quantity of cement, quantity of sand, given na doon. Pero ang nominal mix, hanggang ano lang yun, 5 megapascals to 20 megapascals or 25 till 25 megapascals. Yan ang nominal mix. Pero pag pataas na, i-consider na natin yan na design mix. Kailangan na yan mag-design ang lalo na ito, ginagamit kasi itong mga design mix sa mga large scale construction, wherein kailangan ng mga high strength concrete or standard concrete, kasi paglampas na ng till 25 megapascals, kailangan niya i-design na yan. So ito, design mix concrete is adapted for high-rise construction. In this type of mix, the mix ratios are decided by an engineer after analyzing the properties of individual ingredients of concrete. Like cement is tested for fineness modulus and specific gravity of cement in the lab while deciding the design mix ratio. There is no prefix ratio and ingredients are batched in weight. From the above table, concrete grades more than 25 falls in the design mix. Yun ang sinabi ko kanina. Pag maglampas na ng 25 megapascals, kailangan na yan ang design mix. In simple, design mix refers to the ratios which are decided by the designer. So, ang designer na yan ang ng mga design mix. Base sa mga testing. Maraming mga test yan sa mga raw materials. As we know that during concreting, when we place wet concrete, it gets hardened after a certain standard time. Considering the same, it had to be decided upon by civil design engineers to take a factor of safety ranging from 1.54 to 1.57. So to counter that shrinkage, example, volume of dry concrete equals 1.54 to 1.57 times the volume of wet concrete. So let us assume ang gamitin natin na factor of safety is 1.57. Kasi ang range niya ng factor of safety is 1.54 to 1.57. So i-assume natin na ang gagamitin natin 1.57 factor of safety. So ito na. Isa na tayo mag-calculate ng volume of cement. Volume of cement in 1 cubic meter of concrete. To calculate the quantity, ito ang formula. Volume of cement. Cement over the cement plus sand plus aggregate times the 1.57. Itong 1.57, huwag kayong ma-confuse kasi ito yung factor of safety. Yung kanina na-discuss natin. Ito, i-multiply natin ng factor of safety. So ito, 1. Ang cement kasi 1. Cement 1 plus 1.5, itong 1.5 sand to, yung 3 aggregate. So total, we will multiply that one by 1.57, the factor of safety. So ang resulta niya is 0.28 cubic meter. So 1 cubic meter of cement is equals to 1,440 kilograms. So yun, i-multiply natin itong 1,440 kilograms by times 0.28 kasi ito ang result
So, ito na. Nakukuha na natin yung quantity ng cement sa isang cubic meter na concrete. So, ito ang required quantity, 403 kilograms. For 1 cubic meter of concrete is equal to 403 kilograms of cement is required. So, ito na ang kailangan na nakuha na natin ang quantity ng cement sa isang 1 cubic of concrete. Pero, kailangan kasi ang simento kasi nabibili yan by bags. So, kailangan natin i-convert yan sa bags, hindi sa kilograms. Number of cement bags required for 1 cubic meter of concrete is equals to 403 divided by 50. So, 0.806 or 8 bags na simento ang simento 8 bags sa isang cubic meter of concrete. Depende yan kasi mayroon din simento na 40 kilograms. So, ito i-divide mo lang 403 divide 40. Dalawa kasi ang simento, may 40 kilograms, may 50 kilograms. Kung anong available doon sa market nyo, sa local market, yun ang i-divide nyo dito. Wag 50. Kasi kung ang available sa market sa inyo ay ang cement ay 40 kilograms lang, wag mong i-divide ng 50 kasi magkukulang. So, i-divide mo ng 40. Depende yan sa availability sa lugar ninyo. So, hence, we require 8 bags of cement for 1 cubic meter of concrete. Kailangan natin ng 8 bags na simento sa isang kubiko ng concrete kung ang simento ay 50 kilograms. Okay? Sunod, dito naman tayo sa pag-calculate ng sand. Ang sand ay fine aggregate yun. Volume of sand. Quantity of sand is equals to sand over cement plus sand plus aggregate times 157%. 157. This is a factor of safety again. Okay, ito na. 1 ang sand kasi is doon sa pinakita ko kanina na table. Ang sand is 1.5. Yun ang mixing ratio niya. 1.5. Ang cement naman 1 plus sand 1.5 again plus 3 ang aggregates. Kung tatandaan nyo kanina, inano ko yun, minention ko na ang aggregates ay dinodoble niya ang sand. Kaya naging 3. Then times 1.57, the result is 0.42 cubic meter. So in 1 cubic meter of sand equals to 1,600 to 1,800 kilograms. So assume 1,600 kilograms. I-assume natin yung 1,600 kilograms. By the way, tandaan nyo po, ang sand po, ano yan, may basa pa yan na, kaya usually ang ginagamit sa mga trial mix, yung dry sand na, kasi ang moisture niya, konti na lang kaysa sa mga hindi dry, ang moisture content niya marami pa. So, we will assume the 1,600. So, 0.42 cubic meter of sand. Multiply natin 1,600 by 0.42. So, ang result niya, 672 kilograms. So, ito ang kailangan natin na buhangin sa isang kubiko ng concrete. Ang ihahalo natin sa per cubic meter, 672 kilograms of sand. Sand usually consists of moisture content. Ito nga ang sinabi ko. It increases the volume of sand, bulking of sand. For accuracy calculation, use dry sand. Okay? Or include the effect of bulking as mentioned above in the calculation. Hence, we require 672 of sand for 1 cubic meter of concrete. Usually, kung naggawa kami dati ng project namin nung trial mix, binibilad muna namin yan ang sand. Pinaano namin yan. Pinatutuyo namin talaga kasi ang pag hindi nyo binilad yan, hindi nyo drenay ang sand, ang moisture content yan, makaka-apekto yan sa pag-ano ng quantity. Dito naman tayo sa coarse aggregates or graba.
calculate natin yung quantity ng graba in 1 cubic meter of concrete. Dito, quantity of aggregates. Aggregate is equals aggregate over cement plus sand plus aggregate times 1.57. This is the factor of safety again. So, ito na. Aggregate is 3 over cement equals to 1 plus sand 1.5 plus 3 aggregate times 1.57 is equals to 0.85 cubic meter. So, in 1 cubic meter of aggregate, it ranges from 1,500 to 1,100 kilograms. So let us assume 1,560 kilograms. So that 1,560 times 0.85, which is the result of yung nasa taas is 0.85. 1,560 times 0.85 equals to 1,326 kilograms. So ito ang kailangan natin na graba sa isang 1 cubic meter of concrete, 1,326 kilograms. Density of aggregate may go higher if void spaces decreases. 5 mm aggregate has more density when compared with 20 mm size of aggregate. So ito, ang 5 mm daw ay more density compared to 20 mm na graba. Hence, we require 1,326 kg of 20 mm aggregate for 1 cubic meter of concrete. Ito na, nakuha na natin yung quantity ng graba sa isang kubiko ng concrete. Ito naman tayo pagkuha ng water required for 1 cubic meter of concrete. For making concrete, required amount of water is added. Important din ito, water. Water quantity depends upon the climatic factors and workability required. Usually, yung pag magde-design tayo ng concrete, usually yung project specification, mayroon nakalagay doon na requirements. Kagaya ng sinabi ko kanina, yung pinakita ko yung design mix ng 35 megapascals. Ang project requirement doon ng water cement ratio is 0.378. We generally maintain 0.35 to 0.5% of water cement ratio. Ito ang general na ginagamit. Pero pag ibang project, iba-iba kasi ang requirements na pag wala, ito ang gagamitin natin. Remember, above values may change according to the moisture content present in sand and aggregate. Ito na nga. Malaking epekto kasi ang moisture content ng sand at saka aggregate. Kaya kailangan talaga yan ang dinadry natin. So ito na, cement required for 1 cubic meter of concrete is equals to 400 kilograms. So ang nakuha natin kanina, ang quantity ng cement sa 1 cubic meter of concrete is equals to 400 kilograms. So let us assume the water cement ratio is 0.5. Kaya dito, in-assume natin yung pinakamataas na value, 0.5. Ito, mag-assume na lang tayo na ganito kasi wala pang kung may project tayo na specifications, doon ibinibigay yun. Kaya yun ang susundin natin. Ito ngayon, assuming lang tayo. 0.5, 50% of cement. Okay, because water to cement ratio. Ibig sabihin, water at saka cement ito na ratio. Water required for 1 cubic meter of concrete is equal to 400 times 0.5. Multiply natin itong 400, ito ang quantity ng simento sa isang cubic meter. So, kukuha tayo dito 400 times 0.5. So, amount of water required for 1 cubic meter of concrete is 200 kilograms or 200 liters. So, ito ang kailangan natin na tubig. Sa isang kubiko na concrete, kailangan natin 200 liters of water. Hence, 200 liters of water is required for 1 cubic meter of concrete. So, after that, pagkatapos natin makuha ang mga quantity ng concrete constituent, magagawa na tayo ng summary. Ito na ang summary.
8 bags of cement required for 1 cubic meter of M20 grade concrete. So ito, tandaan nyo, itong mga quantity para sa 20 megapascals lang na concrete grade, ha? M20 or 20 megapascals lang. Pag ibang grade na, halimbawa 25, 30 megapascals, siyempre mag-iiba na yun ang quantity. Itong sample computation ay para sa 20 megapascals na grade lang. 8 bags of cement. At saka itong 8 bags of cement para sa 50 kilograms na cement sa isang bag. Kasi meron kasing 40 kilograms na simento ang isang bag. So, pangalawa, 672 kilograms of sand required for 1 cubic meter of 20 megapascals grade concrete. So, ito na 672 kilograms of sand. Sa aggregates naman, sa graba, 1,326 kg of 20 mm aggregate is required for 1 cubic meter of M20 grade concrete. Ang tubig naman, 200 liters of water is required for 1 cubic meter of M20 grade concrete. Okay, dyan na lahat. Nakikita nyo na ang quantity, malalaman nyo na, nalaman nyo na ang quantity ng concrete constituent, ng semento, sand, aggregate, water sa 20 megapascals na concrete grade. So din kahit ang gusto niyo magkuha ng quantity ng 20, 25 na hindi natin na-discuss ngayon, sundin lang niyo yung formula kanina. Baguhin lang niyo ang values. Halimbawa, kung ang mixing kasi iba-iba kasi nandoon sa table. Babaguhin lang niyo, the same process lang. Okay? Dito nagtatapos ang ating discussion. I hope na marami kayong natutunan sa topic. Thanks for watching and God bless.